Uy, kanto na yun, no? Uy. Punta tayo ngayon ng Baganga. So it's my first time and first time din Roxy na magbiyahe na mga, ewan ko, mga 100 sobra ata na kilometers. Mga 2 oras na biyahe. So tara, kasama ko sana si Quago pero nauna na sila. So as usual, late na naman si Bisaya Explorer. Oh, lamig. Buti na lang, nag-jacket ako. Para mabutan natin si Quago. Grabe ang ginawa, boss. So ngayon, kasama ko na si Quago, naabutan ko. And bate ka naman dol sa mga viewers natin. Mga bro, mga boss, mga Bisaya. Alright, mayang buntag sa lahat niya. Habang biyahe to dol. Ayun, kasama namin ngayon mga boss is 2 NMAX, ang isa version 2, isang Raider at isang Aerox, kasama pareha sa motor ko. Pakpaka na Bago Bisaya. Joke. Pero doble ingat pa rin tayo bro. Ingat lang para maiwasan natin yung mga aberya. Takbong Quago lang. Alright. Hoy! Apa saja? Bulingit! Shout out Bulingit. Bulingit rider. Hey! Oh, Bisaya! Nasa likod natin. Kitang-kita yan sa ating isang kamera. Sobrang ganda mga boss. Yan o. Puro pala yan. Ayan o. Quago motovlog. Ayun na. Upa na kanto na yun, no? Uy. Tuloy na tayo, tuloy. Let's go. Nah, what a view. Woo! Bapa ang view sa bukid, no? Grabe. Ay, gupuhay. What a view. What a view mga boss. Yan o. Kita yung mga boss, bundok. Ganda ng view mga Quago. Achuk. Right. Parang parang talaingod. Meron tayong vlog dito, kasama natin si rider natin Karipa. Ayun, Karipa. Achuk. Rest in peace, Karipa. Karipa, subayin nyo kami sa ating mga biyahe Karipa. Yeah. Bantayin nyo kami sa ating. For sure, natutuwa yun bro. Natutuwa yun. Kasi shoutout natin si Karipa rin. Oh, shoutout na natin. Karipa, alam namin masaya ka na dyan. Oh, the view mga boss. Ang lamig ng panahon mga boss. Kung napipil nyo na lang yung panahon dito, sobrang lamig. First stop mga boss, Yams Tambayan. Shoutout dol sa mga taga-Bisaya niya. Subscribe, support lokal mga Quago. Yams Tambayan, kape. Palupad mig drone mga boss. Ikan ini bang. Yan, mga yung sabayan mga boss. 2 ka Aerox, saka Raider, tapos NMAX, isa version 1 ng version 2. May coming na X-Max. Nakailis na dagligid. Padulong. Lumiyag piston ni mga dayadol. Relax kayo mga may kape raw. Chupay.
Bye-bye. Non-pilot. Bye-bye. Balik pa. Tubay ko, bubang ko. Ambot ka niya. Agad ako pinakuha na kami. Ito yung first time na makakita natin sa Explorer sa Lumot Bus. Medyo meron mga boss sa ato ba? Wala ko nakita ko. Kayo, first time. Oh? Ito dito, dagang kinangalipo yun. Banda!